Magandang araw po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus Narito po tayo sa ating pong segment Tanong at sagot sa Biblia At ang ating pong bibigyang linaw ngayon na ay Ilan ang Diyos ayon sa Biblia? Ito ay ayong kay Brother Ben J. Basilio, Brethren in Christ And remember that answering erong question will lead us into a wrong answer. You heard it right, brethren. Answering a wrong question will lead us into a wrong answer. Kailangan mga kapatid, let us be specific pagdating po sa ating mga katanungan. Let us look sa guidelines for asking the right question. Mayroon tayong tinatawag na general questions. Halimbawa, ilan ang Diyos? Mayroon naman tayong tinatawag na particular question. Halimbawa, ano ang kalikasan o kalagayan ng Diyos? Mayroon naman tayong tinatawag na specific question. Halimbawa, magkakapantay ba ang Ama, Anak, at Espiritu Santo? So, mga kapatid, maganda yung maging particular tayo, maging specific tayo sa ating mga katanungan. Uh, iwasan po natin ang magtanong na, ng uh, general kasi kapag ka-general ang ating katanong, ngan mga kapatid we do not know what we are pointing out kaya mahalaga po particular or specific ang ating katanungan now brethren in christ let us look sa ating pong illustration para mas madali po natin maunawaan yung pag pinag-uusapan po natin ang Diyos. Kasi pag pinag-uusapan natin ang Diyos, we do not speak about position. We speak about nature, brethren in Christ. Tingnan po natin, mga kapatid. So halimbawa, ang uh, ama ay Diyos, ang anak ay Diyos, ang espiritu ay Diyos. Or we could say ang uh, kalikasan ng ama ay Diyos, kalikasan ng anak ay Diyos, at ang kalikasan ng espiritu ay Diyos sa kalikasan bilang Diyos pantay-pantay sila, sa kalagayan bilang ama, anak, espiritu ay iba-iba mga kapatid. Ganon din po. Halimbawa, sa tao, mga kapatid, sa isang pamilya, mayroon dyan ama, ina, at saka anak. Ang kalikasan ng ama ay tao, ang kalikasan ng ina ay tao, ang kalikasan ng anak ay tao, sa kalikasan bilang tao, pantay-pantay sila, pero uh, sa kalagayan bilang ama, ina, at anak, of course, iba-iba sila. Ganun lang po kasimple, mga kapatid. Kaya, mahalaga ho na kinukonsider po natin ito. Uh, before we proceed, let us first difference, uh, differentiate between the nature and possession of humanity. Halimbawa, kalikasan or in English, nature, iisa sa kalikasan bilang tao. Ang ama ay tao, ang ina ay tao, ang anak ay tao. Sa kalagayan or position, Iba-iba sa kalagayan o katayuan. Ang ama, iyan ay kalagayan. Ang ina, iyan ay kalagayan. Ang anak, iyan ay kalagayan. Kaya, mga kapatid, iba-iba sa kalagayan o katayuan, uh, subalit, mga kapatid, iisa sa kalikasan bilang tao. Ganun po, mga kapatid. Halimbawa, kung ang naging tanong lamang po, mga kapatid, ni uh, Brother ah uh, Ben J. Basilio ay ganito, mga kapatid, ilan ang kalikasan or nature ng Diyos? Of course, our answer is one. Iisa ang kalikasan nila, mga kapatid. Pero kung ang tanong naman po ni Brother Ben J. Basilio, ilan ang persona ng Diyos? Of course, our answer is three. Kaya ganun lang po kasimple, mga kapatid. Maganda po yung specific kasi very general kung ang tanong niya ay ilan ang Diyos. Isa pa hong illustration para mas maunawaan natin, mga kapatid. <clears throat> Halimbawa po si Peter, James, and John. Si Peter is not James. James is not John. John is not Peter. But uh, Peter is human. James uh, is human and John is human. So, Uh, if we will uh, take a look, brethren in Christ, sa bilang, bilang human, iisa sila, pero bilang Peter, James, and John, iba-iba sila. Gayun din po ang Diyos. The Father is not the Son, the Son is not the Holy Spirit, and the Holy Spirit is not the Father. Pero mga kapatid, the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. They are one as God but they are different person as Father, Son and Holy Spirit. Kasi dito po sa isang paglalarawan, the Father is different person than the Son, the Son is different person than the Holy Spirit, the Holy Spirit is different person than the Father. But again, the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. Uh, they are one as God, but they are different person as Father, Son, and Holy Spirit. Mga kapatid, napakadali lang naman po maunawaan ito kung tayo po ay open-minded. Pero kung sarado na po ang ating mga kaisipan, eh may hihirapan na po tayo umanawa. Ngayon, balikan po natin, mga kapatid, ilan ba ang itinuturo ng banal na kasulatan kung ilan ba ang kalikasan ng Diyos. Huwag na po natin idirekta na ilan ang Diyos. Kasi ito po ang sinasabi, mga kapatid, sa Deuteronomy 32.4, Tagalog ang Biblia, siya ang bato, ang kanyang gawa ay sakdal, sapagkat lahat niyang daan ay uh, kahatulan. Isang Diyos na tapat at walang kasamaan, matuwid at banal siya. So, ang wika ng Bible, isang Diyos. At again, pag sinasabing Diyos, it is not a position, it is a nature, brethren in Christ. Another verse, here in Daniel 2.28, Tagalog ang Biblia, ngunit may isang Diyos sa langit na naghahayag ng mga lihim at siyang nagpapaaninaw sa Haring Nabucodonosor kung ano ang mangyayari sa mga huling araw, ang iyong panaginip at ang pangitain ng iyong ulo sa iyong higaan ay ang mga ito. So dito, ang wika po ni Prophet Daniel, may isang Diyos, mga kapatid. So, uh, wala lamang pong problema kung sinasabi ng Scripture na mayroon pong isang Diyos. At uh, dagdag pa po sa Isaiah 44.6, Tagalog ang Biblia, ganito ang sabi ng Panginoon ng Hari ng Israel at ng kanyang manunubos na Panginoon ng mga hukbo, ako ang una at ako ang huli at liban sa akin ay walang Diyos. So, nag-iisa ang Diyos mga kapatid. And another here in Isaiah 45.5, Tagalog ang Biblia, Ako ang Panginoon at walang iba liban sa akin ay walang Diyos. Aking bibig kisan ka bagamat hindi mo ako nakikilala. Take note, brethren in Christ. Sasabihin nila, o oh, si... Uh, iisa lang ika ang Diyos uh, at wala ng ibang Diyos liban sa nag-iisang Diyos mga kapatid, tandaan po natin ang scripture, brethren in Christ o ang Bible consist po yan ng 66 books at kailangan, mga kapatid, wag po tayong maging dogmatic o maging bias. Let us harmonize the scripture from Genesis up to Revelation. Kasi magugulumihanan tayo kung pangahawakan lang natin lagi itong Deuteronomy, De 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 Dio, Dio, mga kapatid, na 32.4 o ang iba 6.4 pa, mga kapatid. Eh, magiging bias tayo. Pero again, Uh, we must consider other verses in the Bible and we must harmonize para hindi po tayo ku-contradict its other brethren in Christ. Ganun lang po. Now, uh, let us continue, brethren in Christ, dahil again, para bang punto na po ito sa mga oneness na, o oh, si, iisa ang Diyos at liban sa Kanya ay wala ng Diyos. Brethren in Christ, let us always define the word one For a clear and correct understanding, let me repeat. Let us always define the word one for a clear and correct understanding. Kasi kapag ka hindi po natin uh, na uh, define ang ang salitang one lalo na mga kapatid yung bumabasa lang ng mga translation ng Bible, iba't ibang translation pa ang uh, binabasa para po ma mapatunayan nila at mapagtibay nila ang kanilang paniniwala na iisa lang ang Diyos mga kapatid that is very wrong kailangan natin i-consult yung tinatawag natin na Hebrew word at saka Greek word kasi ang Bible ang Old Testament ay naisulat yan sa Hebrew word at ang New Testament ay nasulat niyan sa Greek word kaya let us consult halimbawa mga kapatid para po mayroon tayong correct at saka clear understanding mayroon po kasi tinatawag na mga kapatid na Hebrew and Greek grammar for the word one. Ah uh, dito una mga kapatid yung sa Hebrew yung one in a uh, one in the Old Testament. Ay uh, mayroon pong tinatawag mga kapatid sa Hebrew word na 3173 na uh, yakid. Ito po ang yakid ito po ay absolute one. At makikita po natin sa Genesis 22.2, Genesis 22.12, uh, Zechariah 12.10, at saka Jeremiah 6.26. At uh, sa Hebrews uh, 2.59 naman, ito naman po ang ekad. Ang ekad, ito naman po ay compound one. Makikita po natin ang mga verses sa Genesis 2.24, Isra 3.1, 1 Chronicles 12.38, Deuteronomy 6.4, mga kapatid. While naman sa Greek, A uh, one in the New Testament, mayroon tayong Greek 3441 na monos. Pag sinasabing monos, ito po ay absolute one. Sa Hebrews 11:17, mayroon naman po tayong uh, Greek 1520 na ito po mga kapatid ay his. Ibig sabihin, ito po ay compound one. Makikita po natin sa 1 Corinthians 12:12, 12, Galatians 3:27 to 28, John 17:11 at saka uh, John 22:14 at of course brethren in Christ ay uh, sorry John 17:11 and 22 and uh John John uh, 28 uh 8 brethren in Christ 1428 and then John 8:16 so mayroon po mga kapatid sa Hebrew word absolute one at mayroon tayong tinatawag na compound one at ganon din sa Greek, mayroon tinatawag na absolute one at mayroon tayong tinatawag na compound one. Kung makikita po ninyo mga kapatid, ang Deuteronomy 6.4, ito po ay compound one, hindi po siya absolute one. Kaya pagka tayo ay nakakabasa ng salitang iisa, mga kapatid, let us consult the Hebrew word and even the Greek word. Kasi mayroon tinatawag na absolute one at mayroon tinatawag na compound one. Itong mga kapatid natin at katunggali natin at kaibayo natin sa pananampalataya na naniniwala na iisa lang ang Diyos, si Kristo ay hindi Diyos, ang Espiritu ay hindi Diyos, mga kapatid, eh, sasabihin nila itong madalas na uh, talata nila sa Deuteronomy 6.4, hindi nila alam na ang ginamit po doon na iisang Diyos, mga kapatid, yung salitang iisa, compound one. Uh, pag sinasabing compound one, mga kapatid, ay hindi po siya nag-iisa. Let us uh, consider also the English brethren grammar. Tingnan po natin. <clears throat> English forms and meaning for the word one. Mayroon pong tinatawag na absolute or definite one. One kind, one language. Pero mayroon po tayong tinatawag na compound one. One family, one band. But it doesn't mean na pag sinasabing one family ay iisa lang, hindi ho. Binubuo po ang pamilya ng nanay, tatay at anak. Pag sinasabi naman one band, hindi po nag-iisa yan dahil binubuo po yan ng halimbawa gitarista, uh, mayroon pong tinatawag na organista, mayroon tinatawag na uh, drummer, mayroon tinatawag na uh, bahista, so on and support brethren in Christ, pag sinasabing band. Kaya ang tawag dito sa English, mga kapatid, ay compound one. Pagdating naman sa English forms mga kapatid, mayroon tayong tinatawag na singular in form but plural in meaning. Halimbawa po, uh, clan singular in form 'yan but plural in meaning, tribe, band, choir. At mayroon naman tayong tinatawag na plural in form but singular in meaning, 'yung tulad po ng mathematics. Pag mathematics, isang subject lang 'yan pero uh, plural form siya. At maging ang hermeneutics Isalin rin po yung subject, pero hindi po yan, mga kapatid, plural. Uh, mga kapatid, so, form lang po niya ay plural, but uh, mayroon po siyang tinatawag na singular in form. Kaya, maliwanag, mga kapatid, na we have to consider ng tinatawag natin absolute or definite one at mayroon tayong tinatawag na compound one. Again, let us be aware, brethren in Christ, Kapag ka nakakabasa tayo ng salitang iisa, let us first uh, consider the English grammar, uh, brethren in Christ, and let us consult the Hebrew and Greek dictionary para hindi po tayo maliligaw. Kasi baka ang, ginam ang ginamit doon na one ay absolute o baka ang ginamit doon na one ay compound one, brethren in Christ. Let us continue. Was it refer to the first person? itong ating babasahin sa Malakay 2.10 na nag-iisa. Basahin natin mga kapatid. Wala baga tayong lahat na isang ama, hindi baga isang Diyos ang lumalang sa atin? Bakit tayo nagsisigawa ng paglililo bawat isa laban sa kanyang kapatid na nilalapastangan nilalapastangan ang tipan ng ating mga magulang. So, binanggit dito, isang Diyos isang ama mga kapatid uh, ito ba ay uh, it refers sa first person mga kapatid sa Diyos Ama and also here brethren in Christ uh, was it refer to the second person mga kapatid itong talatang ito sa Deuteronomy 6:4 Tagalog ang Biblia dinggin mo o Israel ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon kanina mga kapatid may binanggit na isang uh, isang ama, isang Diyos, isang Panginoon naman ngayon mga kapatid. Eh kasi minsan nagugumihanan ng iba ang mayroong ang ama tinatawag din na Panginoon. Ang uh, anak din ay tinatawag din Panginoon. Eh ano po paano natin to i-reconcile? -re eh ang sabi dito isang Panginoon, sino bang kikilalanin natin na isang Panginoon? Ang Diyos Ama lang ba? O ang uh, ang anak ay hindi ba natin kikilalanin na Panginoon na he was introduced throughout the scripture na siya ang ating Panginoon, mga kapatid? Of course not. Kaya ito pong talata can also refer to our Lord Jesus Christ in the New Testament. And third one, was it refer to the third person? Itong binabanggit mga kapatid na sa 1 Corinthians 12.13, sa uh, sapagkat sa isang espiritu ay binabautismuhan tayong lahat sa isang katawan, maging tayo'y hudyo o griyego Maging mga alipin o mga laya at tayong lahat ay pinainom sa isang espirito. So, ito bang isang espirito was it refer to the third person? Napansin niyo po ba yung ating mga binasa mga kapatid na mayroong isang Diyos, isang Ama, mayroong isang Panginoon, mayroong isang espirito? Of course, brethren in Christ, mas lalo natin maintindihan if we will uh, harmonize it with other scriptures, lalo na sa mga uh, sulat po ni Apostle Paul. So ang ating clarifying question, do we have any conclusive text? in the Bible regarding sa iisang Diyos, iisang Panginoon, at iisang Espiritu. Of course, there is brethren in Christ. Let us read here in 1 Corinthians 12 4 to 6, Tagalog ang Biblia. Ngayoy, may ibat-ibang mga kaloob, datapwat, iisang Espiritu. At may ibat-ibang mga pangangasiwa, datapwat, iisang Panginoon. At may ibat-ibang paggawa, datapwat, Iisang isang diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. So dito mga kapatid binanggit na mayroong iisang diyos at iisang panginoon at iisang espiritu, mga kapatid. 'Di ba napakaliwanag na hindi naman pipeding, uh, I iisang dios ay uh, wala na pong iisang panginoon. Puro iisang espiritu ang binanggit po dito. Mga kapatid, kaya kung binasa natin sa Old Testament, mayroong iisang Diyos at Ama, meron na mas pong iisang Panginoon at mayroon tayong iisang espiritu, mga kapatid. And another thing, here in Ephesians 4:4-6, Tagalog ang Biblia, may isang katawan at isang espiritu. Gaya naman ng pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa ng pagkatawag sa inyo, isang Panginoon. Isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos at Ama ng lahat na siyang sumasa ibabaw sa lahat at sumasa lahat at nasa lahat. So here, brethren in Christ, na andyan po ang, ta ang tatlong persona. Isang Espiritu, isang Panginoon, isang Diyos at Ama. So si brethren in Christ, hindi po natin pwede pe na pag nabasa natin isa isa na lang hindi ho mga kapatid again let us consider kung ang binabanggit na isa ay ito ba ay obsolete o, o uh, absolute one or definite one or ito po ba ay compound one ang uh, mga kapatid by consulting the hebrew mga kapatid dictionary and of course greek uh, dictionary para hindi po tayo naliligaw kasi dito ang daming one isang espirito isang Panginoon, isang Diyos. Alin ba talaga ang totoong isa dyan, mga kapatid? Of course, pareho yan. Tama, mga kapatid. At kanina nga po sa ating binasa sa Corinthians, iisang Espiritu, iisang Panginoon, iisang Diyos. So, wag po tayong makonfuse, mga kapatid, na alin ba talaga ang tamang iisa? Kasi gusto na tanggapin ng iba, iisa lang talaga ang Diyos. Hindi ho, mga kapatid, dahil dito sa mga talatang ating binasa, ilang beses binanggit ang iisa na nagre-refer sa ibang persona i isang espiritu, ibang persona 'yan. I isang panginoon, ibang persona 'yan. I isang Diyos, ibang persona 'yan. Mga kapatid, wag na po natin uh, bali-baliin kasi hinaharmonize po natin ang scripture from Genesis up to Revelation. At again, tulad ng sinasabi ko, if we are interpreting a, uh, a particular verse and it transgress and it violate brethren in Christ sa ibang talata, meaning mali na agad ang uh, ating interpretasyon. Uulitin ko, mga kapatid, kung nag tayo ng isang talata at binabali naman ang ibang talata, nasisirang ibang talata, sinasagasaan ang ibang talata, sa makatwid bagay, mali ang ating interpretasyon. Mga kapatid, halimbawa, sinabi ng Bible, Uh, si Kristo ay anak ng Diyos. Itanggapin e, natin na siya ay anak ng Diyos. At binanggit rin po, mga kapatid sa Bible, na si Kristo ay anak ng tao. E, Itanggapin natin pareho na si Kristo ay anak ng Diyos, si Kristo ay anak ng tao. Hindi po pwedeng maging dogmatic tayo. Ay hindi ika e, siya anak ng Diyos, siya po ay anak ng tao. Uh, ang iba naman, sasabihin niya, hindi siya po ay anak ng Diyos, hindi siya anak ng tao. Hindi ho. Pareho po kasi tinuturo. Mga kapatid sa Bible na si Kristo ay anak ng Diyos at may mababasa tayong talata. At sinasabi rin ng Bible na si Kristo ay anak ng tao at may mababasa rin tayong talata. So pareho natin tanggapin. Kaya tayo naniniwala ho tayo na si Jesus ay 100% na Diyos at siya po ay 100% na tao. Mga kapatid, kasi Diyos na nagkatawang tao. Kaya mga kapatid, yun po ang sinasabi natin. Hindi po pwede na binanggit lang po sa Old Testament, e isang Diyos, e ka, e, isang Panginoon, ay hindi na po natin tatanggapin ang Panginoong Hesus Kristo na Panginoon din kasi may nag isang Panginoon. Hindi ho, mga kapatid, ganun ang ating paniniwala. And again, pag nakakabasa tayo sa Old Testament, Uh, ng one, let us consult the Hebrew Dictionary kung ito po ay absolute or Uh, definite one or yung compound one. At kapag ka nakakabasa naman tayo ng iisa sa bagong tipan, let us consult the Greek dictionary at uh, tingnan natin kung ito ay absolute or definite one or compound one brethren in Christ para hindi tayo naliligaw. Mag-aral-aral tayo ng Greek at saka Hebrew mga kapatid kapag may panahon. Hindi po yung nabasa lang po nating kung ano ang itinuro sa atin ng tao at uh, lalo na itinuro ng ating pastor, itinuro ng ating mga tagapangaral, iyon eh, ang ating tatanggapin mga kapatid. Very broad na po ang pag-aaral ngayon. May mga teknolohiya na po ngayon mga kapatid na you can study by yourself. I-consult natin lagi wag po yung i-consultahin natin yung mga different translation Ang i-consult natin yung, uh, yung original word Hebrew at saka Greek Kasi maliligaw tayo mga kapatid Kita nyo po ang mga relihiyon na iba mayroong may may, may mga kanya-kanya silang paboritong translation of the Bible. Hindi po, mga kapatid, balikan mo ang Hebrew, yung original na word at saka yung Greek, yung original na word. Da, dahil doon tayo uh, doon tayo malilinawan, doon tayo maliliwanagan. Kasi mga kapatid, napakahalaga ho ang pag-aaral ng scripture. Now, brethren in Christ, uh, kung ang tanong mga kapatid ay ilan ang kalikasan or nature ng Diyos ang ating sagot ay iisa mga kapatid pero kung ang sagot ang, ang tanong po ni Brother Ben J Basilio ay uh, ilan ang persona ng Diyos of course Our answer is three. So, it depends sa katanungan, mga kapatid. Hindi agad kung ilan ang Diyos, sasabing tatlo. Ilan ang Diyos, iisa. Hindi ho, mga kapatid, let us be particular. Ano bang tinatanong natin? Kalikasan or kalagayan? Pag kalikasan, iisa sila. Kasi ang anak ay Diyos, ang, uh, ang, ang ama ay Diyos, ang espiritu ay Diyos. Pero bilang kalikasan, mga kapatid, iisa sila at pantay-pantay sila, pero pagdating sa kalagayan, of course iba ang Ama, iba ang uh, ang anak, ibang espiritu pagdating po sa person. Kaya ganoon lang po katindi mga kapatid at ganoon lang kadali. Ilan ang kalikasan or nature ng Diyos? Our answer is one. If the question is ilan ang persona ng Diyos? Our answer is three Brethren in Christ, that's why Uh, we conclude there is only one God in three distinct person. That is our answer. I hope that I answered the question, brethren in Christ. Ilan ang Diyos ayon sa Biblia? Ayon kay Brother Ben J. Basilio. Kung ang tanong po, mga kapatid, ilan ang kalikasan or nature ng Diyos, our answer is one. Kung ang tanong naman, ilan ang persona ng Diyos, our answer is three. Therefore, Brethren, there is only one God in three distinct persons. You heard it right? There is only one God in three distinct persons. That is our answer. Whenever Natayupo I may follow up question, clarifying question or other question out of topic. don't hesitate to comment your question at sa mga susunod natin pagtatalakay ay bibigyan po natin ng kasagutan scripturally, brethren, ang anuman ang inyong magiging katanungan hinggil sa banal na kasulatan. Muli, mga kapatid, I would like to thank you for your time, for listening and for watching. May God bless us all.